kumustame ni ay ayate uray ano na dungo metlae di ka awan mo siya tiin kawa nganong mabalingket pasugyen ka awan gaway ko at dapasul ko amok dinakmangin dahil ta puso kas kadi kaniyak analailo kas kadi kaniyak aman nakaawa di nakakadipas pasakta sa uan ang kisan banagajak na aramida Kumusta ka? Kumusta tibiyay? Abay takala nga agparang kumusta me ni ay ayate uray ano na dungo metlae di ka awan mo siya tiin kawa ganun mabalingkit pasugyen ka awan gaway ko at dapasul ko amok dinakmangin dahil ta puso kas kadi kaniyak analailo kas kadi kaniyak aman nakaawan di nakakadipas pasaktan sa uan ng kisan banagkadyak na aramidan kas kadi kaniyak analailo kas kadi